Hi guys, welcome back to the vlog. Ngayon lang tayo mag-vlog ulit. September, first vlog ulit na September. So, this is gonna be another video for views. Kakabomba ko na ng gulo niya ngayon. Okay naman yung fuel niya. Tapos, change, car wash mo natin. Pero after this, change oil natin siya. May bagyo kasi ngayon eh, kaya hindi ako nakaka-car wash masyado. Pero yun, car wash tayo ngayon. Linis, loob, labas. And then change oil mamaya. Let's go! So guys, engine flush tayo, 10 minutes. Time to change oil. Ito natin full synthetic. Tsaka oil filter. Let's go. Ito guys, natin engine flush. Still mamaya babantuan na natin ito. Itong oil filter nito namin makalagay. Pero, lifted. Try akong gawin sakaling lumaki. Baka sakaling lumaki. Pero mo ko naman natulog ba? Kung wala na, pwede naman ipusin sa lang. Wala na. Wala na. Buti hindi ko nahulog yung ano. Okay? Yung nut. Hulog mo saan? Nilagay ko na dad. Okay. Change. Change oil kami ngayon ng Toyota Vios. Ito yung engine oil niya. Genuine Toyota. Ay, Mr. Fully synthetic. For longer mileage. Guaranteed 10,000. 10K boy. 10,000 kilometers bago mag-change oil ulit. DIY man. DIY. DIY. Ayan. Si Mr. Baxter Moica. Clean. Okay. Clean. Clean. Okay. Ito na. Hawakan ko tayo, di ba? Baka Pupur na. matanggal. Parang tapos natin yung budo natin. Hindi. Sakto lang yan. Sakto yung budo. Sige. Wow. Ganda ng engine pala pag puro synthetic. Para mantika lang oh. Ganda ng oil. Grabe. Pwede lang din gamitin ng STP. Sobrang pagka-synthetic niya. Problema lang dito, napalitan dati yung ano yun. Yung oil filter. Bonnet, susunod na lang. Kamali kami ng bili ng ano, na pantanggal ng malaki. Kailangan yung parang imbudo rin na nakasuksok mismo dun sa oil filter para pag ano, isang pihit lang tanggal. There's always a first time sa pag-change oil. Pero kay Monty malamang pwede yun, daddy, yung pang change oil, yung pang tanggal ng oil. Oo, kasi maluwag. Malaki yun eh. Oo. Bawala pala pang sedan yun. Chain type. Okay. Yan si Mr. Baxter. Baxi Moica. Nag-change oil yung kanyang Vios. Yan po mga guys. Mga ka-JDM. Ka-JDM. JDM cars lang, saka lang. Chinese cars, bulok yan. Pero lang MG tsaka BYD. Meron palang exemption. Bias. Bias naman pwede din ito. May lahing bias to eh. Oo, ayun o, may lahing bias. Oo. Inanay kasi nito eh. Mami nito, Annalyn Bias Marquez. Bago naging Moica. Kaya may pagka-bias to eh. Joke lang, puro kalokohan. Kahit yung tatay yung ba? Okay, basta po. Sinad pa ni Baxter Moica sa imbudo. Talaga naman. Okay. So, sunod nito, ano na? Under na. Okay lang, mahigpit na ba to? Yun. Okay. Mantika lang. Wow. Ganda. Ayos. Guys, we're back. So, okay na siya. Pa-change oil lang. So, apparently, nandito pala yung ano, yung saan ba yan? Yan, yung oil pan. Yung lagyan ng oil filter. Mga tipit na ubos ako kayo. So, ito yung nilitan namin kayo ng engine oil. So, order lang siya sa Lazada. So, pag tinong yung oil pan, ito, sinisip.
is the... Ayun. Brown yung kulay ng langis. Ayan. This is a indicator na maganda. Tinapan namin ng ano siya. Itim na sobra. Since sobrang siya ng 4,000 kilometers. 10,000 lang ang recommended pero sobra siya 4,000. So, una, kaya namin sana yung battery. Tinetest namin ng multimeter ko. Ano naman siya? 13 nga eh. Minsan 13 to 16 siya. For some reason. 13 volts. Tapos, pag sinstart ko yung car, 14 siya. Di, ayos and sabihin na ganun alternator. Pero, nahihirapan mag-start yung car for some reason. So, yun, tinry ko. Kailangan isang pitik muna. Tapos bago ko siya i-ignite. Para gumana yung kotse naman. So, yun. Newly car wash. Newly pump yung gulong to 32 PSI. Newly car wash and wax. Clean. Engine bay clean. Sakto lang. Saktong linis lang. Brush in sabon. Saktong linis lang. Tapos yun. Pakita ko sa inyo guys. Paano mag-start ng car. Kasi before, iyan ko muna siya. Ang tawag doon. Isang pitik muna. Pero ngayon hindi ko na kailangan. Start ko lang siya. Ayun, okay na. Before, di siya gagana. Pero ngayon, okay na siya. So, doon pala malalaman guys na very important changing oils. Yung importante doon guys. Masarap pala din sa feeling na kaya gawin ng mga kotse. Easy start. Smart! So yun lang guys, thank you for watching. Sana hindi ko napakita sa inyo yung nagpapagpalit namin mismo ng oil. Pero yun, nalagyan namin siya. Yung oil filter next time na. Okay, see you. Thank you for watching. See you. Bye-bye.